What's up po mga kayanti, mga kachan? Welcome na naman po sa panibagong video. Special po yung video na to kasi kasama ko ang aking may bahay na si Aling Cecilia. Kagaya po ng nasa title, no? Unboxing po tayo ng Christmas gift. Yan, pamaskong regalo po. At kaya po siya nandito ay dahil sa kanya po itong regalo. Makiki-unbox lang po ako. Regalo ng amo ko yan eh. Regalo ng amo niya sa kanya. O yung amo ko, kung sakali nanonood ka man, baka naman. Ayan po yung box. Ganyan siya kalaki. Sorry, natakpang ka. Ang tawag po dito sa Spanish ay lote. Yan po, yung Christmas gift nila. Ang natin Navidad. Yan. So ngayon, bubuksan na natin siya. Ready ka na ba? Oo. Okay. Baka gusto mong pasalamatan yung ano mo. Yung amo mo. Nag-thank you na ako sa kanya. By the way, advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Batiin mo sila, advance Merry Christmas. Merry Christmas sa inyong lahat. Sensya na po kasi camera shy ngayon na siya sa video. Ito na po. Isa-isahin natin kung ano yung laman ng Christmas gift na ito. Ayan. A few moments later. Ito po, umpisa ko na. Diyos ko, Kaba. anak. Meron pa na ko dyan ah. Po ay kaba. Yan, syempre celebration. Christmas, New Year. Isa-isahin natin. Ano to? Yan naman ay red wine. Red wine naman po ito. Yan, red wine. Kung kailan ka lang hindi na umiinom, puro alak naman ang regalo. Yan, Again, panibagong red wine. Pareho lang. Kung may red wine, meron tayong white wine. Tapos another Kaba. kaba. Yan, another yan, lasingan. Yan, walwal is life. Yan po, mga alak. Tapos ito. Ito ay Bonito del Norte. Bonito po, tuna na nasa lata. Yan, tuna. Ito ay ham. Ito po, hamon. Iberian ham. Hamon Iberico. Ito po. Tipikal na pagkain po to dito sa Spain. Ayan po. Tapos ito naman ay chorizo. Yan. Ito naman po ay sardinas. Sardinas po. Puka sardinas. Ito mga typical din na binibigay ito pag Pasko eh. Yan, sardinas. Sardinas na nasa olive oil. Hindi katulad sa atin nasa tomato sauce. Ito. Another. Ito naman po ay salchichon. Magkaiba po sila ng ng chorizo. Kadalasan ginagawa po nila tong tapa. Meron din po tayo ditong Turon. yan, meron tayong turon. Hindi po yung turon natin sa Pilipinas na saging na piniprito, hindi yun na iba yun. Ito pong turon na to ay parang bar na matamis. Kasama po niya dito ay almond and honey. Yan, almond and honey brittle bar. Ayan po. Hindi siya saging na piniprito. Okay. Next. Chocolate. Bombones. Yan, bonbones. Mga tsokolate po. Yan, mga bilog na chocolate. Masarap ito. Yan, kadalasan din na binibigay tuwing Christmas dito. Yan. Alas kumpleto na, no? Pesego. Peaches. Ito po ay mga peach, melocoton. Melocoton o peach and almibar. Yan. Yung sweet, yung nakababad po sa almibar na mga peach. Ayan po. Pwede para sa mga fruit salad. Ang sunod natin, isa rin po ito sa typical na binibigay sa lote o sa Christmas gift. Itong olives na merong anchovies. Yan, sa loob ng olive may anchovies. Kasi ang Spain po ang number one, ang tawag doon, ang Spain po ang number one na nagpo-produce ng mga olives. Kaya dito maraming olive oil. Mura. Okay. O kaya po mura. Ayan. Ano yung sunod natin dyan? Asparagus. Asparagus. White asparagus naman po ito. Yan, na nasa konserva. Ito, masarap din ito. Ayan po. Halos kompleto na, no? Ayan.
Dito naman po ay ang mga matatamis din po ito. Crepes. Ito ay Pate. pate. Ayan. Ito po yung pate o liver spread na meron siyang flavor na mga herbs. Ayan. Oh. Ayan. Pwede ka na maghanda nito sa Pasko. Another 24. turon. Pero ibang ano. Panibagong turon na naman po. Pero yung kanina, Peanuts. hindi, pareho lang silang almond. Pero ito ay mas malambot na version nung ito. Kasi ito ay brittle, tapos ito naman ay soft bar. Kung mapansin nyo, yan, tsaka yung picture nito, yan, medyo magkaiba sila. Cocktail selection. Ito po ay yung mga halo-halong mga nuts. Almonds, tapos yung may parang, ano ang tawag dun sa ano? Cornic. Cornic, mga ganun. Yan, mani, halo-halo po ito. Parang dingdong sa atin. Oh, yan. Pero pang mayamang version. Yan. Pang malakasang version. Yan. Sortido. Mga cookies at saka mga biscuit, ayan po, halo-halo sila. Mga short breads. At syempre, itong mga regalong to, lagay natin on top ng cherry. Parang ano lang, no? Parang cake. Ayun, ito yung mga cherry po na nasa parang almibar din. Matamis na cherry. So, yun po ang laman ng ating Christmas gift ng amo ko. Yan, sa amo niyo po yun, naki-unbox lang po ako. Yan, para may pang-content ako. Ayan, salamat po kay, ang pangalan ng amo mo? Si Senyora Nuria. Salamat. Gracias, Senyora Nuria. So muli po, Wala pa yung isang amo ko dito na binibigay. Yan. Sa isang amo ko pa lang to. yan, meron pa tayong isa pang i-unbox. Yan, unboxing part 2. Yes, content na naman. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat, mga Advance kanati. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayun, marami pong salamat sa panonood nitong unboxing namin ng Christmas gift niya. Hanggang sa susunod po ulit na video, mga kayanti, mga kachan, ingat kay Chan. Ayan, ngayon na po, yung next video natin ay pagbabalik naman po ng mga nilabas.